One. Dadako na tayo ngayon sa ating question and answer. Sorry. So dadako na tayo, question and answer, 7 minutes, bro Edwell. So ready ka na ba magtanong? Inom lang ako saglit, bro. Okay, no worries, bro. Bro, inom lang. Okay, take your time, bro. Take your time. Ayan. So, okay, bro. Okay na. Ready na ako. So, bro Edwell, nandiyan ka ba? Narinig mo ba ako? Ah, yes. Nice. Okay. Kung ready ka na, bro Edwell, no? Simulan na natin ang question and answer. So, 7 minutes, bro Edwell. Ready ka na? Kung ready ka na, bigay ko na yung 7 minutes mo, bro. Okay. Okay, unang tanong. Saan ba banda saan ba located ang Purgatorio, brother Gian Paolo? Babasahin natin yung letra po, letra. Ito, sa unang Pedro 3:18 hanggang 20, ang sabi ni sa Apostol Pedro, hindi ako yung nagsabi nito ha, at sa gayon din siya ay pumunta lugar at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan. So yung ibig sabihin spiritual to, hindi mo mapupuntahan to kung laman ka, kasi sabi dito espiritong nasa bilangguan, letra po letra, no? Iyon yung bro. Ngayon ang ancient Hebrew cosmology nung sinulat ng mga manunulat yan, lalo yung mga Hebrew, iba yung view nila ng solar system, ng kalawakan sa view natin sa panahon ngayon, no? Magkaiba yan. Kaya kung tatanungin mo yan, kailan aralin mo yung ancient Hebrew cosmology. Yung pinaka-sketch niyan. Para ano. Kasi kahit yung langit, itanong ko sa'yo, hindi mo naman alam minasan yung langit eh. Kahit yung impyerno. Kasi buhay pa tayo, bro eh. Pero na lang, kung mamatay ako, bro, sabihin ko sa'yo, yun lang, ayun na, bro. Next question. Okay. Ilang seconds yung ano, bro? Taga mo na, ilang seconds yung pagsagot? 20 seconds, bro. Ah, sige. Okay na. Okay, next question. Sino ba ang dinadala sa purgatorio? Yung buhay o yung patay? Siyempre, yung mga namatay na, Ecclesiastes 12:7, sapagkat ang katawan babalik yan sa lupa, ang espiritu babalik sa Diyos, gaya ng nauna, Genesis 12:7. Sa Hebrew 9:27, pag namatay ang tao ng minsan, pagkatapos nito ay paghukom. Sabi ni Jesus Christ, Lucas 12:47, no? Kung ang kasalanan mo magaan lang, no? Paparusahan ka lang na magaan, letra po letra. Kaya yung espiritong nasa bilangguan napunta ng langit eh. Oh, purgatory nga yan, sabi sa Zacharias 13:9, letra po letra, dadalisayin. Ibig sabihin purgatory, to purge, purgatorium sa Latin. Sa Spanish, purgatorio. Ayun, bro. Next question. Ano kay? Okay. Sinabi mo na ano, dalhin, pag ang tao namatay, ang kanyang diwa ay dadalhin sa langit. Ang sabi mo kanina, yung langit na dadalhan ng diwa na ito pag namatay ang tao ay purgatorio. Alin ba ang tama, langit o purgatorio? Mali nga, bro. Dadalhin nga ang tao pag namatay, Ecclesiastes 12:7. Okay, objection, post time. Anong objection natin, bro? Meron akong category doon, ano? Meron akong category doon na sinabi niya kasi kanina, dadalhin sa langit bago ito ay purgatorio. Ngayon, pinapapili ko sa kanya, alin ba talaga ang totoo, sa langit dadalhin o sa purgatorio? So categorical. Okay. So anong sige, bro. Meron ka bang counter objection, bro Gian Paolo? Hindi na, bro. Sagutin na lang para okay. Dire-diretso tayo. Okay, sige. Bago ko i-continue yung time, you still have 4 minutes and 36 seconds, bro. So, bro Edwell, kung ready ka na, bro. Pwede mong tanungin uli, bro. Itanong mo uli sa kanya. Tapos pag nasagot niya, tuloy natin yung time mo. Sasagutin okay. Ko na lang. Ulitin niya muna yung tanong, bro. Tapos sagutin mo. Okay. Ito ulitin ko ang tanong. Ang tanong ko kanina, sinabi mo kanina
na pag ang tao namatay, dadalhin ang kanyang diwa doon sa langit. Ang sabi mo, purgatorio dadalhin. Saan ba talagang tama, langit o purgatorio? Okay. Sa Lucas 12:45, yung mabubuti dadalhin sa langit. Sa 46, yung mga masama. Langit na objection na naman, langit nga yung unang sagot ko. Sige, objection. Sige, objection, bro. Nakapos yung time. Diba, sasagot muna siya ng pagpilian bago siya babanggit ng iba. Okay, bro. Ano ba ang... Ang sagot niya kasi agad, Lucas. Okay, sige, bro. Una kasi sa lahat, pa-objection mo na nga, Mr. Moderator. Anong counter-objection, bro? Ang objection ko, Moderator, hindi diwa. Hindi diwa yung dadalhin. Ang dadalhin, Ecclesiastes 12:7, spirito. Ang tanong niya yata, bro, categorical, bro. Ang gusto niya yata, sumagot ka muna categorical bago mag-explain. Okay, pakiulit yung question, bro. Wait lang, bro. Pakiulit yung question. You still have 4 minutes and 31 seconds. Pakiulit yung question then. Kung categorical, i-emphasize mo categorical, bro. Pakat mo muna yung time, bro. Cut muna yung time, yes, bro, sa akin. Yes, ulit-ulit yung tanong. Nakapose yung time, bro. Nakapose. Sige, okay. Tanong. Okay. Ang tanong ko, ang sagot niya kanina, dadalhin sa langit ang diwa o kaya espiritu, ha? Ang diwa o kaya espiritu sa langit. Ang sabi niya, dadalhin sa purgatorio. Saan ba talaga ang tama? Sa langit dadalhin o sa purgatorio? Sagot, sa langit, sa Lucas 12:45, kasi mababait yun, mga saints. Sa 46, sa impyerno. Sa 47-48, purgatorio, yung parusang magaan. Pag binaba mo na 58, bilangguan kung saan pwede kang lumabas. Wala kayong aral na bilangguan kung saan pwede kayong lumabas. Ang aral nyo, impyerno. Wala nang labasan sa impyerno. Kaya kulang yung aral nyo eh. Tat-tat nyo yan, no? Next question. Langit, impyerno, purgatorio. Next question, mga bro. Okay. Sa makatuwid, Brother John Paulo, ang langit ay purgatorio. Saan mababasa sa Biblia na ang langit ay purgatorio? Objection, Mr. Moderator. May sinabi ba kung ang langit ay purgatorio? Ang sabi ko, objection, ang sabi ko malinaw. Sa Lucas 12:45 langit, sa 46 impyerno, 45 purgatorio. Tatlo yan. Okay. Pag isahin. Okay, anong counter premise? Okay, bro. Anong counter objection mo, bro? Edwell? Okay. Ang counter-objection ko, Brother Nas, ay kasi parang ipinagpapalit-palit niya na ang patay dadalhin sa purgatorio bago pagkasunod sa langit din dadalhin. So medyo parang nakakalito. Kaya pinapa-confirm ko sa kanya, saan ba talaga ang tunay? Sa langit dadalhin o sa purgatorio? Okay, bro. Ganito ha. Alam naman natin ng rules. This is a decision na ng moderator. So alam natin ng rules, bro, na ang moderator ay hindi judge, no? Kundi magmo-moderate lang sa inyong dalawa. Since hindi mo gusto yung sagot niya, bro, pwedeng dalhin mo, bro, sa rebuttal, bro. Doon mo banatan yung sagot niya. Kung mali yan para sa iyo, bro. So para matumuloy lang, no, maka-move on lang tayo sa debate, bro. So move on tayo, okay lang ba, mga bro? Sige, bro. Salamat, bro. So, sige, move on tayo. So, bro Edwell, mag-proceed ka na lang into next question, bro. Okay. Brother Paulo, ang tao ay namatay, sabi mo, dadalhin sa purgatorio. Ano ba ang dadalhin sa purgatorio? Kaluluwa o diwa? Ah, siyempre, kaluluwa, letra po letra, Ecclesiastes 12:7, huhukuman ng Diyos, Hebrews 9:27. Ngayon, huhukuman yan, base sa kanya nagawa, base sa gawa. Kung mabuti, sa langit, natural. Eh, walang kasalanan eh. Kung masama, masamang masama, di sa impyerno, 46. Next question. Kung parusa, ang kasalanan magaan, letra po letra, 47-48. Next question. Sa 58, bilangguan na makalabas ka. Okay. Okay. Brother Adjan Paulo, ano ba talaga ang mababasa sa Ecclesiastes 12:7? Kaluluwa o espiritu? Espiritu nga.
sa Wisdom 15:11. Espiritu kaluluwa, isa lang. Basahin mo yung Wisdom 15:11. Magkapares lang yung kaluluwa at saka espiritu kasi dalawa lang ang ano ng tao. Genesis 2:7. Sa Ecclesiastes 12:7, dalawa lang din eh, gaya ng una, ang espiritu bumalik sa Diyos. O ang katawan bumalik sa lupa. Dalawa lang, hindi yan tatlong. So, sama ka tuwid, ang kaluluwa ay siya din ang espiritu. Okay, sinasang-ayunan mo ba ito? Yes, letra po letra, Wisdom 15:11, basahin ko gusto mo, ito o. Oh, babasahin natin ha. Letra for letra to. Next question, Wisdom. Bro. Ah, next question na. Next question ha. Okay. Okay, basahin ko ang talatang 7 ha. Para premise ito bago ako magtanong. Ecclesiastes 12:7. At ang alabok ay mauwi sa lupa gaya ng una. At ang diwa ay mababalik sa Diyos na nagbigay sa kanya. Okay, Brother Paul. Ang tanong ganito, ano ba ang nanggaling sa Diyos na ibinigay sa tao? Ang hininga ba ng buhay o ang kaluluwa? Eh, kaluluwa nga, parehas nga lang yan. Ito, karunungan ni Solomon 15:11. Sapagkat hindi niya nakikilala ang Diyos na humugis sa kanya, ito yung paglikha, paghugis ha, at nagbigay sa kanya ng kaluluwa na nagpapasigla, ang Diyos na nagkaloob sa kanya ng espiritong nagbibigay buhay. Ayan, kaluluwa at espiritu, showdown, iisa lang o. Oh. Ayan, talo ka na. Next question. Karunungan ni Solomon 15:11. Mr. Monitor, nagkomento ang kaibigan. Wait, bro, post time. Avoid natin ang comment, mga bro. No? So, ano lang tayo? So, warning yan, no? Sa panig ng RCC. So, avoid natin yung comment. So, tuloy tayo, bro. You still have 41 seconds, bro. Bro, ano, Edwin? Ulitin ko ang tanong, ah. Okay. Ang sabi rito, ah. At ang diwa, okay, espiritu, ay mababalik sa Diyos na nagbigay sa kanya pagkatapos ang taong mamatay. So, ang espiritu o kaya diwa ay babalik sa Diyos. Ngayon, kaibigan, ano ba ang ibinigay? Ang kaluluwa ba ay nagaling sa Diyos o ang hininga ay galing sa Diyos na ibinigay sa tao na muling babalik? Alin nga ba talaga, hininga o kaluluwa? Bro, pakat mo na ngayon time saglit. Post time. Ay, may dumating kasi. 20 seconds. Okay na. May 20 seconds. Okay, kung 20 seconds. Tuloy ko na, bro, ha? Tutuloy ko na yung 20 seconds, bro. Parehas nga lang yan. Karunungan ni Solomon 15:11. Pag binasa mo yan sa Strong's definition, depende lang yan sa usage ng paggamit ng talata. Kasi yung mga Jewish, malalalim sila sumulat. Kaya nga, sa Genesis 12:7, kaluluwang buhay. Ang okay, kaluluwa time, naman dyan, yan yung buong pagkatao. O, yun sagot ko. Yan, time. Time na. So, maraming salamat. At dyan po nagtatapos ang ating question and answer sa first stand ng affirmative na si Brother John Paulo. No? Round 2. Okay. So, bro, John Paulo. Hindi na ako, bro. Okay na yung audio mo, bro. Sorry kasi naghang yung cellphone ko, na-restart ko ulit. Sorry, bro. Okay lang, bro. Okay. Only refresh ko lang, nagbawas ako ng apps. Okay lang, bro. Okay, sige. So, kung ready na, bro. Okay, pwede na. Oo, so pwede na tayo. 7 minutes question, bro. Ready na. Okay. Unang tanong. Teka lang, bro. Diba ang general judgment? Okay. Kung ready na, bro, your time will start now. Okay, diba ang general judgment o yung hukuman ng sa second coming? Ano ba yan, bro? Pagkabuhay na magamuli o ang tao pag namatay ang minsan? Ano ang general judgment? Muling pagkabuhay o pagkamatay? Sagot, pili, categorical.
Okay. Muling pagkabuhay, bro. Yon. Bago magkarugtong pa ko, ha? Sa muling pagkabuhay ng mga matuwid. Pero yung mga masasama, bro, hindi pa mabuhay. At yung buhay ng mga masasama, mamamatay sila, bro, sa pagdating ng ating Panginoon. So, unang mabuhay ang mga matuwid, at ang mga matuwid na buhay hindi na makaranas ng kamatayan, bro. Ah, sunod na tanong. Ano ang nakasulat sa Hebreo 9:27? Pag ang tao na matay o pagkabuhay na muli? Pili. Okay. Ang nakasulat, bro, sa... Okay. Sisagutin ko, ah. Sorry. Pag namatay, ay ang kasunod doon ang paghuhukom na. Pero hindi agad, bro. Kasi may isang araw na nakatakda upang huhukuman ang sanglibutan. Sagot natin. Okay, sige. O, ito, iwanan natin. Sunod na tanong. Pag ang tao ba namatay, wala na ba itong naaalala yung kaluluwa nito o yung espiritu? Wala na, bro, kasi maraming mga talata na ang kanyang galit, ang kanyang pag-ibig, lahat wala na sa kanya, bro. Ang kanyang diwa, wala na eh. Okay. Wala na. Question. Si Moses ba, bro? Si Moses ba sa time ni Jesus Christ? May naaalala ba siya nung nagkausap sila ni Jesus Christ kasama si Elijah? May naaalala? Meron, wala? Mayroon, bro, kasi si Moses binuhay siya, bro. At saka si Elias, hindi rin nakaranas ng kamatayan si Elias. Kaya kung sabihin mong may naalala, kasi binuhay nga po si Moses. Next question. Okay, saan nakasulat letra, binuhay si Moses? Okay. Walang diwa, bro, na binuhay, pero talagang binuhay siya, bro, kasi walang nakita na libingan doon ang mga Israelita, walang nakita. At ayon sa sa Judas City, ay siya ay ipinagtanggol ng Diyos si Moises sapagkat gusto siyang awagawin ni Satanas. So ibig sabihin pagkatapos mamatay ng tao, may naaalala pa rin, aminin mo na. Okay. Wala, bro, wala. Pag namatay ang tao, wala nang maalala maliban kay Moises, sapagkat si Moises nga binuhay ng Diyos si Moises, kaya may naalala si Moises. Pero kung tayo, bro, mamatay, wala nang maalala. Next question. Tayo, eh. Okay. Doon sa Ecclesiastes 5:9, no? Yung ang tao pag namatay, wala nang nalalaman. May nakasulat ba doon, espiritu o kaluluwa o patay lang? Categorical. Wala doon, bro, sa Ecclesiastes 5:9. Ang espiritu, bro, 12:7, bro, mababasa na. Espiritu o kaluluwa, espiritu o diwa, babalik sa Diyos na pinanggalingan niya. Ngunit ang katawan, pag namatay, babalik din sa lupa na pinanggalingan. Hindi po kaluluwa yung next babalik question sa Diyos, bro, yung hininga ng buhay. Next question. Sa Awit 39, ano yung walang naaalala doon? Awit 39, yung kaluluwa o yung bangkay? Okay. Sa bagay, bro, Mr. Moderator, hindi po nalatag yun. Ah, hindi. Okay. Okay, sige. Next question pa. Dito sa unang Pedro, Pedro 3:19-20, yung espiritong nasa bilangguan, anong klase yan sila? Mga tao ba yan? Mga demonyo? Anong being ba yan sila? Okay. Mr. Moderator, pass po tayo kasi hindi ko pa nalatag yan. Sunod na tanong ko. Ito na lang. Alam mo ba, affirmative ako, ha? Alam mo ba na iyan yung purgatorio? Are you aware na iyan yung purgatorio, yes or no? No. Kasi po. Hindi mo aware. Kasi po, hindi po yan purgatorio at hindi po yan mababasa sa Biblia. Ang purgatorio, yan. Next question. Kung hindi yan purgatorio, langit, ano yan? Langit o impyerno?
Pass, wala po sa pagpilian, walang langit doon at wala rin purgatorio. Ano po? Moderator's time. So post time. Pag magpa-pass tayo, wala po tayong explanation, nasa rules and regulations po natin 'yan. When we say pass, we don't ano na explain, no, kahit ano pa 'yun. So hindi na tayo mag-explain kung meron o wala. No, pass lang tayo, pass. So reminder po 'yan, warning po kay okay. Brother Edwell. Sige, next question tayo mga bro. Resume time. Okay. Sabi mo, ang kaluluwa hindi galing sa Diyos. Inulit-ulit mo, ang kaluluwa hindi galing sa Diyos. Saan galing ang kaluluwa kung hindi galing sa Diyos? Okay. Magandang tanong. Resulta sa pagsasama ng katawan at hininga ng buhay. So ang tanong mo, ang kaluluwa saan galing? Kapag ka nagsama ang hininga ng Diyos at ang katawan, yan po'y kaluluwa, kapatid. Ang kaluluwa hindi galing sa Diyos. Resulta lamang. Next question. Ano yung hiningang buhay? Literal na hangin. Brett, yun ba yung gusto mong ipalabas? Yes or no? Yes, sapagkat ang hiningan doon sa ilong, hangin talaga yan. Kahit subukan mo huminga, hangin talaga yan. At galing sa Diyos yun. Hiningan ang buhay. Kaya nagkaroon ng kaluluwang may buhay, kapatid. Kapag ka nagsama, ang hininga ng buhay na galing sa Diyos at ang katawan, kaluluwang may buhay. Okay, next question. Aware ka ba na may sinasabi sa isang talata ng Biblia na ang pagkantao na matay, yung hininga niya, yung breath niya, napupunta sa hangin, sumasama lang sa hangin, hindi pumabalik sa Diyos. Aware ka na may talatang ganun? Aware ka o hindi? Okay. Aware ako na mayroong ganong panalita, ngunit sa Ecclesiastes 12:7, ito ay hininga din ng buhay sapagkat ang sabi ng galing sa Diyos, samantalang ang kaluluwa ay hindi galing sa Diyos, resulta lamang ng pagsasama time. Ng hininga ng buhay. Time. So, okay. Diyan po nagtatapos ang ating question and answer, no, sa first stand between na the Catholic and the SDA, no, ni Gian Paolo at ni Brother Edwell. So round 3. Maraming salamat Gian Paolo sa yung rebuttal stand. So dadako na tayo sa ating negative, no, na magtatanong sa ating affirmative. So ready ka na ba, bro? Wala na ito. Bro Edwell, sorry. Ready ka na, Bro Edwell, sa iyong question para sa affirmative, Bro Edwell? Okay, sige. Okay. Yeah. Already Bro na, Edwell, Brother Nas. Kung ready ka na, your time will starts now. Okay. Unang tanong, Brother Paolo. Tanong? Ang kaluluwa ba ay namatay, mamamatay o hindi? Ah, hindi nga yan mamamatay, bro. Mapupunta nga yan sa Diyos, sa hatulan, Hebreo 9:27, Ecclesiastes 12:7. Napunta rin, pag ang kasalanan mo, ang kasalanan mo hindi ganong kabigat. Lucas 12:47-48, paparusahan ka ng magaan. Punta ka sa unang Pedro 3:18-20, Espiritong nasa bilangguan. Pinangaralan niya ni Jesus Christ. Tapos dinala sa langit, Epeso 4:8-10. Maraming talata, bro. Letra po letra lahat yan. Okay. Next question. Sa talata, sa Ezekiel 18:20, basahin ko muna, ang kaluluwa na nagkakasala, mamamatay. Mamamatay, okay. Anong masasabi mo rito? Ang sabi mo kanina, ang kaluluwa ay hindi mamatay. Itong sa Ezekiel 18:20, ang kaluluwang nagkasala ay mamatay. Anong masasabi mo ngayon dito? Ang Diyos, bro, matakot tayo sa Diyos kasi ang Diyos hindi lang yung pumapatay ng katawan. Pumapatay din yan ng kaluluwa. Ang kaluluwa, pag pinapatay, hindi literal na namamatay. Pinaparusahang walang hanggan. Parusang walang hanggan. Ikalawang kamatayan, nakasulat yan sa Apokalipsis. Next question. No, kasi may buhay pa rin sila eh. Immortal yan, immortal. Okay. Sa makatuwid, sumasang-ayon ka na ngayon,
na ang kaluluwa ay mamatay samantalang kanina ay hindi. Sumasangayon ka na ngayon na ang kaluluwa ay mamatay. Mamatay sa process na paparusahan lang ng walang hanggan yung kaluluwa. At saka yung talata mo, hindi ko pa binasa yan. Kaso nga lang, ito pa ha, hindi lahat ng kaluluwa sa lumantipan. Tumutukoy yan sa spiritual nature ng tao. Kasi nga, doon sa Genesis 2:7, yung kaluluwa doon, buong tao yun eh. Okay. Sige. Sa sinabing ang kaluluwang nagkasala ay mamatay, sinabi mo buhay ito. Paano to? Namamatay ito ang nababasa, Brother Paulo. Anong masasabi mo? Babasahin mo lang yun sa Apokalipsis. Ito ang ikalawang kamatayan, no? Ibubulid yan sa dagat-dagat ang apoy, paparusahan araw at gabi. O di buhay pa rin, paparusahan nga, walang hanggan eh. Kung iyan yung tumutukoy sa spiritual nature ng tao. Kaso nga lang, yung kaluluwa next kasi question. Sa Old Testament, pag binasan nyo yan, sige. Okay. Ang kasalanan ng mga namatay ay pwede bang pagbabayaran ng mga buhay? Yes, letra po letra, dos makabiyo. 43, 44, 45. Next question. Okay, next. Kaya ang mga pagbabayad ng kasalanan. Okay. Ito, basahin ko ulit, buong talata. 18:20 ng Ezekiel. Ang kaluluwa na nagkasala, mamamatay. Ang anak ay hindi magdadanas ng kasamaan ng ama o magdadanas man ang ama ng kasamaan ng anak. Ang katwiran ng matuwid ay sa kanya at ang kasamaan ng masama ay sa kanya. Okay, saan dito ngayon ang sinasabi mong pwedeng bayaran ng ama ang kasalanan ng anak at pwedeng bayaran ng anak ang kasalanan ng ama? Saan dito ngayon? Regard yan sa parusa dito sa buhay, sa literal na buhay yan. Yung kaluluwa dyan, tumutukoy yan sa buong pagkatao, Genesis 2:7. Pag binasa nyo yung strong definition ng soul, ang daming meaning. Maraming meaning yung souls pagkasulat eh, depende sa usage. Kaya nga nalito kayo mga SDA. Mr. Moderator, nag-side comment? Side comment ba ako? Okay, iwasan na lang natin mga side comment bro. Yung nalito kayo, hindi yun. Okay, sige bro. So next question bro. Side comment pala ako. So, next okay. So ngayon, balik po. Okay, lipat ako ng tanong ha. Okay. Ano ba ang... Ito. Okay, ito na lang tanong ko. Di bro, hirapan mo bro. Okay, ito ang tanong. Si Abraham ba ay doon na ngayon sa langit o sa libingan pa rin? Si Abraham, yung kaluluwa niyan, buhay pa yan. Huling binanggit diyan do sa New Testament. Siya yung pinagdalhan ni Lazarus eh, yung kaluluwa ni Lazarus. Oy, di buhay nga bro, may naaalala nga eh, pati yung Lazarus. Pati yung masamang mayaman, buhay din eh, nakakapagsalita yung kaluluwa niya, bro. Next question. Okay. Si Abraham na buhay sa langit ba siya ngayon o sa lupa pa rin? Ay, nasa langit na yan, bro. Wala na dito sa lupa yan. Kahit halugugin natin yung buong mundo, nasa langit na yan, bro. Kasi yung timeline yan, napakalayo na eh, sa Old Testament. Next question. Kaya nga, ito, babasa tayo ng talata. Letra po ng talaga. Okay. Ang sagot mo kanina na si Abraham ay sa langit na. Okay, basahin ko ang talata, Hebreo 11:10. Sapagkat inasahan niya ang bayang may kinasasaligan na ang nagtayo at gumawa ay ang Diyos. Si Abraham ito ang umaasa. Ngayon, kung sinabi mong si Abraham ay sa langit na, bakit siya umaasa pa na makatira doon sa langit na itinayo ng Diyos? Saan talata, bro? Hebreos 11:10. Hebreos 11:10, hindi ko na review yan, pero baka quoted yan do sa Old Testament, bro. Kasi time ni Abraham, wala naman si Abraham sa New Testament eh.
Pass muna, babasahin ko muna. Ah, sige, pass ka. O, sige, pass. Alright. Next question. Ngayon, ang hadis ba ay imperno o libingan? Ah, maraming meaning yan sa Strong's definition, depende sa talata. Eh, dun nga sa Mateo 18 hanggang 16-18 at ikaw ay Pedro at sa ibabaw ng batong ito, ang tarangkahan ng impyerno ay hindi makananaig. Yung hukay ba, bro? Yung hukay, yung mga libingan ng mga patay, may tarangkahan ba yon na hindi makananaig sa ano, sa iglesia? Kalokohan yun. Time. So, dyan nagtatapos ang ating question and answer, no, sa rebuttal ng affirmative. So, dadako tayo sa final round. Yan, maraming Tana. Salamat, Brother Edwin, sa iyong rebuttal yes. stand, no? So, dadako na tayo sa question and answer. So, magtatanong na si Brother John Paulo against doon sa mga inilatag ni Brother Edwin. So, bro, John Paulo, ready ka na for your 7 minutes, bro? Ready na, bro. Ready. Okay, kung ready ka na, bro, bigay ko na yung 7 minutes mo, bro. Okay, stick tayo sa purgatorya. Sa Lucas 12:47-48, sabi mo kanina, yung papaluin ng kakaunti, sabi mo kanina, papaluin ng kakaunti, dito yun sa buhay pa. Titindigan mo ba talaga yan? Yes or no? Yes, bro. Kasi, kailangan ba nang papaluin mo, patay na. Ang papaluin mo, buhay, paano niya maranasan ang parusa kung patay na siya bago paluin? O, meron ka bang nakita na mga tao patay na bago pinalo? Simple ang parusahan, yung buhay para maranasan niya na ang kaparusahan. Yan po, sagot. Salamat. Sa 45, yung pagpuputol-putolin natin isasama sa mga masuwail, buhay din yun ng Diyos. Buhay din yun. Ah, siyempre bro, bago yan namatay, pinagputol-putol mo na. Kasi kung patay na bago putulin, paano niya maranasan ang parusa? So, putulin siya, buhay pa para maranasan niyang parusa niya. Diba? Next question. Yan, yun, sagot natin. Sa ang talata, bro, na buhay ka, pagputol-putulin ka ng Diyos? Saan? Okay. Sa ang talata? Okay, base sa diwa, paano ka parusahan kung patay na? Parusahan ka, buhay pa, para maramdaman mo ang parusa para sa'yo. Diwa, bro, sa diwa. Sa diwa. Next question. Dito naman sa 43, mapalad ang alipin iyon na mararata ng kanyang Panginoon. Nang gayon ang ginawa, tunay na sinasabi ko sa iyo, sa kanya, ipagkakatiwala ang lahat ng ari-arian niya. Eto bro, dito rin to sa lupa rin. Dito rin to. Na pag naratnan ka ng Panginoon, na ikaw ay mabuti, bibigyan ka ng reward. Ito, buhay din. Yes or no? Yes, buhay din bro. Paano pagkatiwala ng patay? Buhay talaga bro, ang pagkatiwalaan ng patay. Kaya dapat, buhay po yun. Ang pagkatiwalaan ng patay, o ang pagkatiwalaan ng Diyos. Hindi yung patay, ang patay hindi na pwedeng pagkatiwalaan yun. Wala nang mala yun eh. Next question. Wala na. Wala alam. Sige. Ano yung reward na ibibigay sa inyo ng Diyos dito sa lupa? Pag naratnan ka ng Diyos. Kailan ka mararatnan ng Diyos? Pag buhay ka na o pagpatay ka na? Pag na-process ka na ng namatay. Okay. Both, bro. Mayroong maratnan ng Panginoon na buhay, mayroong maratnan na patay. Kaya lang, yung matuwid na patay, bro, bubuhayin yun. Kaya, ayan, yun dalangin natin, maging matuwid tayo, bagamat patay tayo pagdating ng Panginoon, ay mayroon tayong reward, buhay na wala hanggan. Okay. Dito sa 2 Corinto 5:8, malakas nga ang loob nating iwanan ang katawang ito na ating tinatahanan ngayon upang manirahan sa piling ng Panginoon. Tatanggapin mo ba to letra for letra na pag nawala ka sa katawan, buhay ka pa rin, mapupunta ka sa piling ng Panginoon letra for letra. Tatanggapin mo, tututulan mo.
At hindi ko yan tanggapin, bro, na litra por litra yan. Yan ay simbolikal. Simbolikal lang po yan, bro. Mangyayari po yan, bro, pagbabalik ng Panginoon. Wala pang nakarating sa Panginoon ngayon habang wala pa bumalik si Kristo. Nag-aantay tayo sa ikalawang pagpalito ni Kristo, bro. Next question. Di ba ang sabi dito, letra por letra, malakas nga ang loob nating iwanan ang katawang ito. Di ba ang second coming, pagkabuhay na yun, iiwanan yung katawan eh. Letra por letra eh. Tatanggapin mo to na, sige. Di ba sa second coming, yung sinasabi mo, na-resurrect na yung body and soul. Kasama na ulit yung katawan. Ito, iiwanan yung katawan. Ano yung pupunta sa piling ng Panginoon kung iiwanan niya yung katawan niya? Sige nga. Ano? Okay, bro. Kapag ka maghiwalay na, bro, ang espiritu, bro, patay na yon. Ayon po sa Ecclesiastes 12:7 na pag ang tao namatay, ang espiritu babalik sa Panginoon na pinanggalingan at ang katawan babalik sa lupa na pinanggalingan niya. Patay na yon, bro. Pero pag babalik ng Panginoon, bro, bubuhayin yung mga matuwid. Sige, Chapi, pero... Next question. Ulit ang tanong. Sa 2 Corinto 5:8, malakas nga ang loob nating iwanan ang katawang ito na ating tinatahanan ngayon upang manirahan sa piling ng Panginoon. So, pag iniwanan niya yung katawan niya, pupunta siya sa piling ng Panginoon. Ano yung pupunta sa piling ng Panginoon kung wala ng katawan? Ano yun? Ano? Okay, bro. Espiritu, bro, pupunta sa Panginoon pag namatay na. Yung diwa at espiritu pupunta sa Panginoon. Ngunit ang katawan, babalik sa lupa na pinanggalingan. Kaya lang, bro, ganito yan. Sa pagbabalik pa ng Panginoon, bago buhayin ang mga matuwid, at ang mga matuwid na buhay, babaguhin. Ono Corinto 15:51-55, ang katawan na may kamatayan, magbibihis ng katawang walang kamatayan, at ang katawang may kabulukan, magbibihis ng katawang walang kabulukan. Yan po, sagot. Filipos 2. Okay, huwag na to. Lucas 18 hanggang. Ano yung pinangaralan ni Kristo na tao? Nadinig ba ako? O naputol ako? Naririnig ka. Check. Naririnig ka, bro. Mr. Moderator, dinig ba ako dyan? Naririnig ka, bro. Kami ba naririnig mo ako? Okay. Sa unang Petro. Resume time tayo, bro, ha? Bro. Naririnig na ito. Kunti nyo na. Resume time. Okay. Sa unang Petro 3:18-20. Ano yung mga kaluluwang... Ano yung mga espiritong pinangaralan ni Jesus Christ? Anong being yan sa aral ng FDA? Okay. Sagot. Okay. Yun po ay espiritong makasalanan. Ang lupang ito, bago si Christ dumating, ay espiritong makasalanan, pinangaralan para magsisi. Yan. Pagpunta ni Christ sa lupa, yun po yung ibig sabihin yan. Next question. Na pinangaralan ang mga tao sa lupa. Objection, Mr. Moderator, para hindi ako ulit-ulit. Okay, ang itatanong ko kung anong klaseng being, ito yung bigyan ko ng multiple choice, ha. Mga tao ba yan? Mga kaluluwa o mga demonyo? Yung categorical, bro. Anong klaseng mga being yan? Categorical. Sige, sagot. Okay. Tao, bro. Ang espiritu dyan, bro, na tinutukoy, tao... na kumakatawan ng mga makasalanan na pinangaralan ni Kristo nung pagpunta niya rito sa lupa, bro. Yun lang po yun. Symbolical din po yun, bro. Symbolical, hindi literal. Time? Espiritu. Time na. So, time. Diyan nagtatapos ang ating question and answer sa rebuttal portion, no? Nakakabitin lang talaga dahil nabibitin tayo sa mga tanungan. Ang video pong ito ay hindi nagnanais na ipahiya ang kahit na sinuman personahe sa nasabing video. Ginawa po itong video upang e-promote ang aming YouTube channel. Maraming salamat po. Dito na po nagtatapos ang ating video. Maraming salamat sa po inyong pakikinig.
Paki-like, share and subscribe naman po ng aking channel. Hanggang sa muli, ito ang inyong lingkod, si Boy Letra. Paalam!